Mga ka-Raptor, this is JP Raptor again. So today, pag-uusapan natin yung aking pinakabit ko na quick shift by the Leo Sangalang quickshifter. So balita ko magkakaroon siya ng version 2 which is mas pina-improve at saka mas pina-accurate. So wala naman akong comment dito sa aking pinakabit na quick shift dahil as long nag-enjoy ako, saka talagang reliable. Papakita ko sa inyo, magsiship ako na hindi ako magka-clutch. Ayan o. Pwede tayong mag-ship ng mabilis. Ayan. Ayan. So wala akong reklamo dito. Matibay siya. At so far nag-enjoy ako dito sa quick ship na to. So may message kasi ako ni Daddy Leo na meron siyang version 2 o yung mas pina-improve na quick shift. So mamaya pupunta natin. Baka soon i-upgrade ko tong quick shifter ko. Dahil may konting ano lang naman, may konting delay minsan kapag magmamabilis akong mag quick shift. May time na pagka kumambuy ako kumakagat naman siya, kaya lang minsan hindi siya agad bumabalik. I think sa ano ko rin siguro to, sa mismong cambio, o kailangan ko na siguro palitan yung pinaka bearing niya kasi parang maalog na rin. So far wala akong reklamo, so titignan natin or check natin kasi papunta ka mamaya doon. Titignan ko kung yung sinasabi ni Daddy Leo na second version niya na quick shifter na mas accurate, mas accessible, tsaka parang andun na lahat eh. Diba? Saan ka pa, diba? NS200 na naka-quick shift, diba? Tangkilikin natin ang gawang Pinoy. So marami sa akin nagsasabi anong brand at anong gawa po ito ni Daddy Leo. Pinoy po, may gawa. Proud, maging proud po tayo na Pinoy ang Pinoy ang gumawa, Pinoy ang nakaisip. So as of me na isang vlogger na gumagamit ng quick shifter na to, wala, ayoko maging bias. Ang masasabi ko lang, napaka good niya sa ano ko, sa motor kong to. Napaka reliable, napaka bilis. Napaka komportableng gawin o gamitin dahil sa ano. Ayan, nakapakita ko sa inyo. Ayan yung rod ko. So I think parang dito kailangan ko na siyang magpalit. Pero so far wala pa naman din naman akong nararamdaman na ano. Pag nag-shift ako, kaya pag nag-shift ako minsan pumasok na siya, diba? Tapos pag mag-shift ulit ako, ayun, nagkakaroon na ng ano. Ito, first gear first gear, second gear, third gear. Ayan, may sipa pa rin. Fourth gear. Fourth gear, five gear, wala pa yung sixth gear, so yun. Ganun ka reliable, ganun ka smooth. Kasi imagine mo kapag naka-clutch ka pa. Ito, pakita ko sa inyo pag naka-clutch. Magka-clutch ako para kita nyo parang kung anong kinaibahan. Ayan magka-clutch ako. May mapapansin nyo yung ano, yung delay. Yung parang may, sa quick shift kasi in a split second makakakambyo ka na eh. Pag magka-clutch ka pa, darating ka pa ng mga, I think mga 2 to 3 seconds. Alright, diba? So yun lang, update ko kayo pag nandun na kala Daddy Leo. So andito tayo ngayon kala Breezy Boy. Ito yung kanyang project bike na Sigma 250. Alam ko kargado na to eh. Ito yung gusto kong mapalagyan ng quick shifter. So alugyan natin si Breezy kung gusto niya palagyan yan, pati itong nk400 niya kung gusto niya palagyan ng quick shifter kasi hindi pa ito naka quick shift eh. So alugyan natin. So pag nangyari yun, makakaroon natin sa channel ko kung anong kinilalabasan pag ito nalagyan ng quick shifter, itong nk400 niya tsaka itong sigma 250 niya pag nalagyan ng quick shifter. Tingnan natin pag ito. Tignan natin ito pagka na ano. So comment down below kung gusto nyong malagyan ito ng quickshifter. Tag nyo si Breezy, comment nyo si Breezy, Raven Rivera dito. Raven, baka gusto mo palagyan natin ng quickshifter, pero hindi ko sagot ah. Para may experience mo lang kung anong experience pagka naka quickshifter tong underbone mo na rusi sigma 400cc legal expressway. So dito na tayo kay Daddy Leo. So ito na yung bago niyang version 2 na quickshifter. Naka ano na siya, spring. Tama Daddy, spring na to no? Spring loaded yan. Spring loaded na siya. So yung kagaya kasi sa akin nakadikit lang dito yung ano niya, yung sensor niya. So ito may spring na siya, built in na siya kumbaga. Ito. So ang advantage nito, kahit matagtag yung biyahe mo, matagtag ito. Hindi na siya mag-i-engage. Hindi kagaya sa akin na pag maalog lang nagtitrigger siya. Ito hindi. Para siyang pang professional looks na siya oh. Ngayon, susukatan ni Daddy yung ano ko. So since kasi ako meron na akong module, so yung bracket na lang ang papalitan niya. Ito yung akin. Papakita ko sa inyo. Ayan yung akin. Ayan. So, parang ito yung version 1 niya. So, mangyayari, nagkakaroon na rin ako ng parang spring loaded, yung assembled na talaga siya. Tsaka mas malinis siya tingnan. Wala nang gantong wire na So, ayan. So, for more updates, like itong page ko at sa sunod kasi nagpa-schedule na ako magpagawa. So, papakita natin kung paano yung installing tapos yung So, mas pina-accurate tsaka mas matibay. Ayan. Ilan na Daddy nakabitan mo ng ganyan? Pangalawa lang pa lang kahapon. Pangalawa kahapon oh. Yung naka KTM RC. Ayan, successful yun. So, ito yung kita Daddy Super 4. Itong model na to hindi siya naka quickshift. Ngayon naka quickshifter na siya dahil sa ginawa niya Sa mga nagtatanong ko anong model ng quickshifter, LSQS, Leo Sangalang quickshift. At pinagmamalaki ko na gawang Pinoy, sariling atin. So, tangkilikin natin ang sariling atin. Diba? So, medyo nagtaas tayo ng cost kasi mas mahal no Daddy? Mas mahal yung sa sensor, mas mahal yung production yung sensor. Pero quality talaga to. And ito yung magiging itsura niya. Spring loaded na siya sa loob. So, mas madali na siyang ikabit. Hindi kagaya sa akin na pag naikabit, tinutono pa namin kung sumasakto yung bawat cambio. Ito, mas accurate na siya pagkabit. Boom. So, shoutout sa DC exhaust owner. Yan, oh. May bago na naman siyang motor. Sana all, naka-ADB. Ganun talaga pag palit-palit lang ng motor. Yan, big bike yan dati. Oh. Sariwang sariwa ADB nyo. So yun, abangan nyo sa channel ko. Abangan nyo sa susunod na installation natin. At abangan nyo rin yung test review natin. Okay?